ring na late. Ang dahing na stock. Ayan o. Dalawang basko na yan na na-stock sa gilid. Hindi makausad. Nakikita nyo ba yun? Yung nag-blink na yan. Yan. Na-stock din kotse. Patay na. Oh, grabe. Ingat guys, ingat. Sa mga tao dito sa Toronto, ingat. Let's see the update. Oh my gosh. Look. Look kung gano'ng kataas na siya. Ayun. Oh no. Oh no. Oh no. Ito na. Ganito na siya. Guys, andito kami. Ayun oh. Ganito na kataas yung snow. I think, Mali, you need to help them now. Oh no. So, yun yung gate namin. Hindi kami makakalabas. Ay, ano, pag tumuntong ka, lulubog ka talaga. So, oh my God, this is Toronto right now. Snowstorm. Puntahan natin yung labas. Okay tayo. Ayan, sarado muna natin yung pinto. Oh my gosh. Tingnan natin yung update sa labas. So, oh, may na-stock doon. Oh no. May na-stock doon. Tingnan natin. Ay! Ay! Hello! Hoy! Oh no. Thank you, kuya. Oh, na-stock na. Oh no. So, yan na yan. Yung update sa aming bahay. Ayan, ang aming nasisipag na pinsan. At ang asawa ko. Guys, keep safe. Oh God.